Hello. Napis mo. Mahina ang signal, pasensya na. Ang hangin kasi. Yan. At ako ay mag-painting. Aking tatapusin ng aking diamond painting.
Ay, dito sa baba. Yan. Hirap. Yan. Saglit lang ha. At inaayos ko yung aking camera. Ang hirap ayusin. Yan. Kikita nyo to. Thank you sa thumbs up. Mega shout out sa inyo. Love.
Humble Bee, thank you sa pagpunta. Busy. Tinatapos ko tong aking diamond painting para ma-frame ko na. Kaso hindi ko makita dahil madilim dito sa kwarto namin. Kunin ko muna yung ilaw. Yan. Yan. Meron akong ilaw na kahit maliwanag may ilaw. Wala kang work, Humble Bee. Waray pala yun si Madam Lucy. Ay, Lucy ba yun? Silin ba? Taga-Tacloban pala siya. Jessica Basis. Magandang araw sa'yo. Welcome to my LS. Salamat. Bigyan kita ng jacket. Yan, may jacket ka na. Thank you sa tamsak. Yan lang kayo at ako'y busy sa aking ginagawa.
Kumusta? Kumusta kayo? At ako'y Pusi ba o juicy? Thank you, thank you. Thank you sa pagtambay. Kung makita ang ginagawa ko. Nandito ako sa Manila. Nandito ako sa Alabang. Nag-work para mabuhay. Busy ako. Hindi naman, okay lang. Sinasabay ko lang. Dito ako sa sa exclusive subdivision ng Alabang. Anong Sarah G? Humblebee? Baka naman may extra kayo dyan. May extra kayong pangtambay. Saan ka ngayon Husi? Ikot-ikot. Yung pala yun, Sarah G. Sa Duha ka. Layo. Nag-LS. Meron akong ginagawa. Ayan, Yan. Sayang naman kasi yung oras. Kailangan matapos na siya kasi pag hindi mo matutuyo yung pandikit niya.
Salamat. Salamat, Humble Bee. Monetized ka na, Jose? Malaki na rin siguro bahay mo, no? Ako, malaki na yung bahay ko, pero yung laman, maliit pa. Kailangan pang punuin. Punuin ng kayamanan. Salamat. Ito yung kanyang mga ano. Yan. Tanggalin natin yung umiikot-ikot na bubbles na to. At yan ay yan. Ito yung kanyang mga beads. Oh. Yan. Nag-ano ako, nagpe-painting. Pero hindi yung paint na ano. Ang gamit ko ay diamond painting. Yung mga beads. Beads siya. Ayan o, ayan. Kita ba? Ayan. Ayan. Hindi siya ano, hindi siya painting na yung pintura ang gamit. Madilim naman pag pinatay ang ilaw. Sinasabay ko lang siya para matapos na. Hindi, ano lang, pang sarili lang. Pang sarili ko lang na mahirap kung business. Kasi hello, party girl, thumbs up, thank you. Jakitan kita, party girl. Waray ka ba? Bicolana. Saan ka sa Bicol? May pamangkin din ako sa Bicol. Okay lang ako. Nasa Bicol ka ngayon pa ano? Party girl? Sino mag-i-LS Humblebee? Di kita party girl pero yung
aking kakambal ang pupunta. Ang ganda mo pala, party girl. May ikot-ikot ang aking... Ay, ayan, binuntang kita, party girl, oh. Nasaan ka, ano? Party girl. Nasa... sige, sige. Didikitan kita mamaya, Jose. Ay, ano, pupuntang kita. Anong oras ka mag-LS? Hmm. Ayan, oh, piniplay kita, oh. Nandito ako sa, ano, Manila, sa Alabang. Kaliligo. Ha? Nasa Bikutan ka? Lapit lang pala natin. May mga kamag-anak ako dyan, madami. Mga ano, obehas at saka lapit ka ba sa palengke? Yan, nandikitan na kita at nandikitan na kita, party girl. Sa San Valley ka. San Valley, dito sa may ano, yung subdivision. Malapit sa, ano ba yung subdivision na isa? Yung, ano?
Bayanan, medyo malayo yun. Nandito kasi ako sa ano, sa Pote. Sa Pote. Alam mo yung sa Pote Road. Hindi naman. Sasakay ka pa ng jeep, di ba? Pag galing ka ng Star Mall. Nahihilo ako sa salamin ko. Hindi ko naman makita. Di ba mahirap mangibang sa ano? Jose? Jose Cabasis? Baba ka ng ano, Humblebee. Baba ka ng link para madikitan ka ni Pretty Girl. Malapit ka na mamuni, Humblebee. Sana maano ka na, mamonetize ka na. Ako, malayo pa. Anong trabaho mo, ano, Pretty Girl? Diyan ka nakatira talaga? Sa Sun Valley? Ilan ang WH mo, Pretty Girl? Di ko makita yung ano mo kung marami kang ano eh. Siguro ano ka, yayamanin. Road to 1K pa lang. Ako nga eh. Wala pa sa kalahati. Kaya nga, mahirap. Mahirap maghabol. Baka pag nadapa eh, di na makabangon. O si Kabasis, muni ka na? Oo nga, mahirap talaga. Mahirap maghabol ng WH. Ba yan?
Nag-aano ako, pretty girl, nagpipainting. Humblebee. Muni na ba yan si Jose Cabasis? Nag-aano ako, nagbada diamond paint. Yung ano, diamond painting, imbis na, yung para siyang cross stitch. Pero, mga yung beads ang dinidikit mo. Kailangan maano kasi kailangan matapos bago matuyo yung kanyang pandikit. Sayang, hindi didikit yung beads. Anong oras yung LS niya, Humblebee, ni Mentor, Jose Cabasis? Anong oras? Anong oras ang LS mo, si Cabasis, at pupuntahan kita? Para naman maka bawi din. Yeah. Oo nga. Baba ka ng bahay, yung si Cabasis, at didikitan din kita. WH ko. Wala pang 1K. Kaya ang ginagawa ko, nag-play na lang ako sa sarili ko. Tapos bihira ako mangisda. Manguha ng banana. Kaya yung banana ko, yung ko, iilan pa lang. Kasi minsan di ako nagpupunta sa yung paangat. Nag-play lang ako ng nag-play. Ano ang FB name niya? Ganun din.
Anong FB name niya, Humble D? Salamat. Siguro monetize ka na. Salamat, Jose Cabasis. Sige po, didikitan kita. Di talaga kita lulubayan. Joke lang. Bayan, nahulog pa. Ew. Pupuntahan kita mamaya. Pretty girl. Dikit ka kay si Cabasis. Baka matulungan ka sa ano mo, WH. Hulog na naman. Kakalimbangin ko yung bahay mo, si Cabasis. Para magbukas. Sige. Ano ba yan? Berto. Wow, may harang na pala siya. Sana all may paharang. Oo nga eh. Pero, ang sabi nila, kapag naabutan ka daw ng 12 months na hindi mo pa napuno yung bahay mo, ay
babawiin lahat ni Lolo yung naipon mo. Totoo kaya yun? Kasi sayang naman. Sayang naman yung pinaghirapan mo ng ilang months. Tapos, kasi yun ang ano eh, tuwing pupunta ko sa may nag-LS, yun ang minsan usap-usapan na ganyan. Kailangan yung iba kasi naghahabol. Teka lang ah. Yan. Naghahabol ng oo nga, eh paano? Eh paano tulad namin na naumpisahan na. Ibig sabihin, pati kami madadamay o yung mga baguhan lang. Oo, eh. Hindi naman mahirap umano ng ayun lang, bananang mahirap. Yung bana, oo yung bana, kasi narinig ko yun na yung 1,000 na subscriber ay gagawin yatang 2,000. Tapos yung WH gagawin 5. Ang ano ko, wala pa. Yung WH ko, nasa 900 plus pa lang. Kasi bihira ako mag LS, bihira rin ako mag-upload ng video. Ang dahil nga nasa work ako, mahirap din. Siyempre, unahin mo yung trabaho. Nakakapag ganito lang ako pag wala akong ginagawa. Meron ako dating group chat. Eh kaso, nag-quit ako dahil nga hindi ako nakakapag-play sa kanila dahil nga busy ako. Tapos yung wifi dito minsan nagloloko. Bumili ako ng sarili kong wifi pero minsan wala. Meron lang. Kaya ang ginagawa ko, yung isa kong gamit, ginawa ko siyang ninja para ma-play ko yung channel ko. Yung dinidikit, yung isa ko ito. Ito. Dati dalawa tong ano, gamit ko pag nag-LS ako. Yung may laptop ako na doon sa anak ko ginamit sa ano niya online class. Abu Dhabi YouTube. Mega shout out. Thank you. Aris G37. Tamsak host. Salamat. Bakit? 'Di ba 'di ba pwede yun? Ayaw ko naman pumunta sa ano,
ano, 'di ba 'pag pini-play mo yung sarili mo nababawasan kung mismo sa channel mo. Kasi sabi nila 'pag nag-play ka sa sarili mo, mababawasan yung WH mo. Kaya kailangan ibang account yung gagamitin mo 'pag nag-play ka. Aris 30 G37 37. Aris G37, may jacket ka na. Sige, magbaba ka ng bahay para madikitan ka ni Mr. Jose Cabasis at ni baba ka ng bahay Aris G37. Didikit ko sa yung kakambal ko. Hindi ba bababa yung WH ko, Mr. Musika Basis, kung i-play ko yung sarili ko na channel? Puntahan na kita, Aris, ah. Oh, dalawa na lang. Magwa 1K ka na. Guys, tulungan natin makagraduate si Aris G37 ng 1K. Ito ka. Oh. Dalawa na lang. Kagraduate na siya. Piniplay na kita, Aris. Yan. Sa fish soup noodles mo. Ganun ba yun? Salamat, salamat. Mamaya, anong oras, Miss, si R? Oo, nandito ako sa Muntinlupa. Ikaw, saan ka, Aris?
Kinalimbang na kita, ano, Aris G37. Kinalimbang ko na rin yung iyong bell para pasok na pasok. Isa na lang, gagraduate na si Aris G37. Dikitan mo na, Mr. Jose. Pag-graduate natin siya. Congratulations, Aris G37. Yan, dito ka nagka-graduate sa LS ko. Wag ka munang ano ha, wag ka munang nagpupunta sa mga LS na iba. Kasi mababawasan yung ano mo. At wag kang magbababa ng iyong bahay. Kasi kapag nagbaba ka ng bahay mo, babawasan ka. Ipahinga mo muna ng konti. Kasi kapag ang sabi nung iba, kapag 'di ba magpupunta ka sa nagla-live, tapos magbababa ka ng bahay mo. Tapos aalis ka, pupunta ka na naman sa kabila. Tapos magbababa ka ulit doon. Doon binabawi ni Lolo yung pupunta ka sa isang LS na mangingisda ka doon at na bigyan ka ng banana. Kailangan tapos aalis ka. Wag ka munang magbaba ng bahay mo doon sa kabila. Yun lang yun. Pwede kang pumunta siguro pero wag kang magbaba ng bahay mo. Kasi babawiin sa'yo. Ako dati nung nakagraduate ako, ang binawi sa akin ni Lolo 26. Kaya kasi hindi naman ako nagbaba. Muni na yan si Jose Cabases, Aris. Kaya wag mong kalimutan dikitan yan. Oh, mahirap talaga mangisda ngayon kasi may limit yung mga nag-LS. Yung iba kasi hindi sila nagpapababa ng bahay talaga. Tapos yung iba naman, hala, bahala sila magbaba ng bahay mo. Yung iba hindi, sila mismo nagbababa. Tapos yung iba naman, hala, bahala sila magbaba ng bahay mo. Yung iba hindi, sila mismo nagbababa. Babae ka ba? Juicy? Kabasis o Jose? Juicy. Puntahan nga kita sa ano.
Malaki na pala bahay mo. Ay, babae pala si ma'am. Aka akala ko lalaki. Sorry po. Nasa ano siya, Aris, nasa Qatar. Ma'am, binasyalan po kita. Yan. Sa iyong trip to Baladi Supermarket. Malaki na po pala bahay mo, ma'am. Umiikot, mahirap ang signal. Ay, hirapan na naman ako nito tumayo. Masakit na kasi. Oo nga. Mamanhid yung pa ako. Masakit yung pa ako na. Mahirap pag tumatanda. Masasakit na yung excuse me. Nagpapaharang po ako, ma'am. Linalaro. Ay, nasa Hong Kong ka pala, Aris. Ayan, mahirap pang signal.
Kinalimbang ko na rin po yung bell mo, ma'am, para ma-notify ako sa LS mo. Ang gupit ko, para akong tibo. Wala eh, wala kami, may ano ako dito, stall. Okay lang kasi nagdidikit ako kanina eh. Kaya umupo ako dito sa baba. Masakit yung paa ko. Minsan nga hindi ako makabangon pag umuupo ako. Wala, kailangan magtrabaho eh. Sa sobrang trabaho yan, nagkasakit ng paa. Nag-work ka dyan sa Hong Kong Aris G37. Malamig na tubig. Yung iba naman mainit. Para, bakit po malamig? Yung may ice? Malamig na tubig. Yung iba naman mainit. Oo nga, meron akong ano ngayon. Ganun ba? Sige, subukan ko mamaya. Salamat sa ano mo, payo. Juicy. Yung ano kasi, pag lagi na akong naglalakad na, parang naninikip yung laman ba ng tuhod. Kailangan ay pahinga. Kaso wala namang ano, pag nagpahinga ako, lang kakainin yung mga anak ko. Ang pangit talaga ng ano. Mm, oo nga. Ah, ang anak ko dalawa, pareho lalaki. Isang 18, tsaka isang magi-11. Minsan, yung sahod ko dito, kapos pa rin. Kaya sinubukan ko nga ito pumasok sa YT para baka sakali lang. Yung isa na hindi nag-aaral kasi nga natigil at tinamad na.
Yung isa naman nag-aaral pa, yung maliit, yung 11 years old. Yung isa na hindi nag-aaral kasi natigil at tinamad na. Ako lang nagpaano sa kanila, yung kanilang ama ay nasa kabilang bahay. Ako lang nagpaano sa kanila, yung kanilang ama ay ayaw mag ano sa mga anak niya, kaya pinapunta ko sa ibang bahay. Sahod, kaya kapos pa rin. Halos hindi tayo makabili ng mga kailangan. Mm. Hindi naman ako nag-aano na magkaroon ng ganun. Yung mga iba kasi na yung katulad ng malalaking YouTuber, malalaki na yung sinasahod yun nila. Dahil nga marami silang views, marami silang subscriber. Tulad nila Ibana, si Rapi Tulpo, si Gong ano? Si Gong TV. Yung mga nasa Canada na hindi ko na iaano yung mga pangalan nila, mga YouTuber na malalaki na yun. Naka-isang oras na pala ako. Sana ma ano maano na rin, mapuno. Abutan pa nga ng ano 2022. Oo, mahirap talaga ari sa YT. Depende sa ano man sa content mo. Pero kung yung content mo ay medyo pasok sa mga viewer, yun, mabilis ka magmuni. Yung mga nakakatawa, kung nagugustuhan yung mga palabas mo. Salamat, Juicy Kabasis. Salamat. Salamat. Wala kang work ngayon, Juicy Kabasis? Bumblebee, nandiyan ka pa rin. Wala kang work ngayon, Juicy Kabasis? Pahinga.
Diyan ka talaga ay sa ano ba dyan sa Qatar? May ano din, katulad dito sa Pinas. Di ba mahigpit dyan sa Qatar? Ay sa ano ba dyan sa Qatar? May ano din, katulad dito sa Pinas. Di ba mahigpit dyan sa Qatar? O mga ano, disiplinado mga tao dyan pala. Sa ano ngayon, sa London, lockdown. Mga pinupuntahan kong LA sa London. Wala silang, ay yung ano, yung nurse, may mga trabaho sila. Pero, hindi magkapareho yung oras namin. Kasi, pag 2 p.m. dito, 7 pa lang doon ng umaga. Salamat, Aris. Anong trabaho mo dyan, Aris, sa Hong Kong? Malapit na rin ako mag-end. Di ko na anuhin na mag 2 oras yung LS ko. Hanggang 1 oras lang at kalahati kasi mag tatrabaho muna. Sige, ako rin. Jersey Cabases. I-ano din kita sa FB. Ano na lang, 8 minutes. Ako rin. Jersey Cabases. I-ano din kita sa FB. 8 minutes na lang ang nalalabi. Mag-i-end na ako. At work ulit. Humble Bee. Ano, puno na ba yung bahay mo? Sige, bye. Thank you sa pagtatambay. Love. Bye.
tapusin ko muna tong 6 minutes na lang. Work na. Humble bee, ilan na lang yung kulang mo sa WH? Ilan na lang yung kulang mo sa WH? Bye-bye. Salamat. Humble bees. Bye-bye. Thank you. End na ako.